makar-arbis gano, hindi kalman nag-arbis ka no. Actually, nagtudo di dingras. Ay well, Nagtudo sa balin ay ako no kakasi nga mga pampanabuan ng ingat barbara na. Tanda nagtudo. Again, makita medical man ket talaga nga nalulong. Eh, nakuyom. Hanga dete Naangin pay. hanga dete talaga nga nakwa na sobrang nga napudot ka dete sunrise. Yes. Sun nga awanan nga Well. katsay. At dete ulop tayo ket black medyo ag black. Pero agngisi sa balin mga idol ay so nga gananad tayo no kasapulan nga ganad kayo. Agwa kayo mangitubot kay latati payong. Ayan, payong, di ba? Kasi baka aga bigbig lang natin na po sa agtudo. Ay nako. Isang makalakat sakit nga permi hindi kasi jaya. Lalo ti tanga panahon ka makabarbara as in nga nagpudot sa balitibara na at agsingaw pa yun tay pudot na tudad tumagsingaw. Damok siya agsingaw. Oo. Sa dakpela makita wow naghat. Hotdog. Kaya mga idol. Akin na natin. Bonus na lang dyan itlog and refresh juice. Kuna na. Panrad yung Milo. Tinganayin ko pag-join ng idi. When. 1998 sa mo dito. Milo. And Jerry Valdez, yung mga bigat mo. Happy viewing. Hello, Mami Mawari. Alam maturog kantan, ma'am. Saudi. Ayan. Okay, mga idol. Idol Glenn. Go ahead. Okay. So, agyaman na kadigit nagdingig ken tilaste ko kada rewards ket ituloy yung apo ti aglalo kadigit maseknan nga ikan ti rewards digiti at least sayo. Especially kadigit ubing kasi dito ti mangbusto ti confidence da. Na ituloy dala ang digiti ko ha tapno handa nga anya dayo agpalya tay kasi lang kung awan to DJ ko kaya datong sports na mo ni nagangganab ko kasi but it's more than on DJ itultuloy ulat nga subsuportaran di kito ubing tapno adan tulat ta mangirepresentar iti Ilocos Norte kas may sa ka DJ best of the best iti Pilipinas ken mangi representan tumot iti country tayo. Okay DJ Laeng, thank you so much. Alright, maraming salamat Idol Glenn Batuyong.